Gago, huwag ka mabilis. So yung guys, no, we are back again to my channel. And yung ano mga dude pare chong bro, kung sakaling bago ka lang sa aking channel, free na free kang mag-subscribe. Then sa mga ano naman, sa mga subscriber ko dyan, thank you sa pananatili sa ano ko, channel ko. Ang vlog natin for today is mini grocery challenge with my tropa since birth. Oh, ano, poging-pogi oh. Wait a minute. Gago, huwag ka mabilis. Sige naman. Oops. Sige brother. Sige brother, tira. Oops. Ang content natin for today is ano, mag mini grocery lang tayo. And kung anong madaanan natin, anong magawa natin. Sabi ko naman sa first vlog ko, kung anong ginagawa natin for araw-araw. Kasi ang ginagawa ko lang naman din kasi talaga araw-araw, kasama ko tong barkada ko eh. Yung nga, halos wala ako lagi sa bahay. And yun na nga. 20 minutes later. Mga repan, dito na tayo. Dito na tayo, lalakad na tayo. Video na lang ako guys pag nasa loob na tayo. 3:28 AM. So yun nga no mga dude pare chong bro, ang mahal pala ng mga ano ngayon, bilihin. Mahal ng mga per kilo ng mga baboy. So yun nga guys no, mukhang scam to ah. Sabi niya unti lang, mukhang scam to ah. What? So yun nga guys no. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. So dito tayo ngayon sa CSR Bukang Plan. Brother alak. Brother alak. Kaya mo ako display mo na lang din. Yan ko. Nasarap na naman yung coke. Ano? Sige, nasarap na naman yung coke. 6.5 hours later. Brad Manny siya ka 1213 ah. No 12 ya o 13 siya sumambayar. Oh, sige. 1213 guys. 1,200 to 1,300. Ako magbabayad ah. Ayan, napasubo pa tayo ah. Tingnan lang natin. Brad, laki namang spam yun. Nakikita mo? Ayun o. Nagpupa ka. Paano magkano siguro yun? Siguro 50,000 yun no. So ayun nga guys, na bumalik tayo dun sa ano, sa sasakyan kasi ano, nakalimutan natin yung mga kayamanan. Wow! Magbabayad na kasi kami din yun. Hindi pala sila tumatanggap ng ano, ng credit card. Mga bobo! Magwi-withdraw muna lang muna tayo guys. Magwi-withdraw muna tayo. Ang layo na nilakad ko. So yun nga mga dude pare chong bro.
Mag-withdraw muna tayo. Yes. $2.7. Takin na yan ng $2.7. So ayun nga guys, no, hindi tayo ang nagbayad. Takin na $2.7 pala yun. $2.7 yung kaya hindi tayo nakapagbayad, kaya safe na safe. And dito tayo ngayon sa may food court nila. Ako food court yata tayo. May merienda lang saglit tapos balik na tayo sa sasakyan. Ayun siya, ito siya. Yung kumakain pa lang tayo tapos putakin na. Bus niya agad. Pero puta, hindi ka rin gutom brother, no? Pangalab bumibili ulit, oh. Bumibili ulit. Takin na. Hindi ka rin gutom. Hindi ka rin gutom brother, no? Nag-almusal ba ako? Oo, nag-almusal pala ako. Sama brother. Tulong. Yame. Yame te kusaimasu. Yumite kudasai. Kaya gutom ko eh. Hindi ka nag-almusal eh. Tangina. Bus mo na naman. Di pa ako boss. So yun nga guys, no. Dito na tayo sa parking lot. Hipak muna tayo. Ayun, kanina pa yung nahihipak. So yun nga mga dude pare chong bro, hanggang dito na lang ulit. And kung nagustuhan mo tong video ko, click like, comment, and subscribe naman dyan. Baka naman!